Ano sa rin? Santa Maria Ina Concepcion, ampun kami sa Santa Maria Ina Concepcion, Dili na ba na matang-tangang dito? Straw? Ang dito? Ay, ako na ni mo kung dili na kung dili na ka ganahan kung manambot na ka kaniya sa ako kumundab mas gusto ba tumuhin sa lari? Sigal na sigal. Damay ilang mo. Damay takbo ilang. Bigyan ko. Kay pag-listen ko niya, masig dili ako ang map. Damat sa lagi ko pag-listen sa map. Ito ilang sila dyan sa kanarima. Ito lang ko. Meron dyan? Hindi lang ata Puto na po. Ang haplas niya ko dyan yung lagi bakit. Darius, ang haplas na kani na dyanog ni kaya ang dyanog ni ang lagi bakit. Kaisubi mo rin lagi mo yung haplas na tulad. Maramapan ko ito nilang ko. Piang kong kulit kasi ang ano balik ang tinda din.
Dito na. Nasa ulo niyo sakit kayo. Di ka man, di ka pwede eh. Kamusta man? Higaan? Higaan? Suka na to ang kuno. Suka ba ya plus. Uy, din naman. Kaya sa natin ba yan na ni Wai. Para mawai mo ka bati ang kuno. Kapit ang suka. Then pagtilawan. Ngay, ngay. Uy, nangahi ang gaon. Relax na. Ilog ka lang. Lago na ulo. Sakit ka man. Ayaw lang po dito. Ito lang yung hintay. Relax na. Ay, Balik kayo kamuti wawal mo ilan. Hindi mo ulit ang matulog din. Apil ang tulog dyan. Yeah, maligit. Aw, atong dapat mo kasi ang mga manong. Maligit ka ako. Kailangan siya ang... No? Kasi ganun mo gusto kayo ang hangin ng kumana. Pinapusog na ang dataan eh. Dali mo na yung bukas mo. Hi guys, good evening. Meron din sa atin guys. Kuyog akong mga pamangkin. Si Simon, si Daday, si Francine at si Tuloy. Tulog naman. Dili na tulog. Namin din sa atin. Uncle. Ayaw, ayaw ko na ito. Uncle. Wala mo ko bakaw. Ha? Wala akong Iluwa, iluwa na tayo, iluwa. Ano to ka na ka? Uy, I'm swimming pool! Ha? Wala ka na nakaabot na rin mo ba? Wala Ayan. Hello? Nay. Kagawa
Kasi di yang anak buka-buka. Are di, kami islingan pa ko. Ayo islingan ka. Ano yung Joshua dia tubig? Joshua dia. Tubig na. So, laro tayo mo ng mamamili, so. So, ibilin pa mga so. Ibilin pa man na. Anong mamamili ba kaya? Kapag mo ng ulo. Dili man ibutang dili ko mo kung dili mo ron na ito dito ko mataron niya. Buha ko na to nga dili na magsakya na sa plano. Kay kuanon pa ba anak dili ba nang huwat nimo? Balikunon pa ba anak? Ha? Kuan ni anak mama din? Ya, kulaan di kami inawasan kung sa may ipon na nga, kaya nabungkag na nga. Naputol ba? Wala, imura na ba? Kulang mo siya lang, kapagulo sa plastic lang. Ano mang diha, kaya aron ka na igkaon sa kadlawon ba eh, pagkadlawon eh. Gana ko ang alas 6. O si Mami, ba? Oo. Kaya ko, pwede ra sa suwa, imong sila kanang kung ilang tarong yun na pwede ra sa tuloy tagain. Pero mabili mo siguro na. Ipatarong lagi na. Naliyo ra sa katusaon na sa katedral ko, yun na. Pwede ba linog, biya sa naputol, biya na paglinog siya. Bakit biya na itong paglinog? Ha? Oo. Linog na. Gana sa ganyan ko, no? Kanang si Kudhat, bangay kamot. O, magdaklakan mo din sila din sa speaker. Eh kung wala pang speaker, dili na sila matagap. Naana-ana sa speaker. Bukuan na ng kamot sa hindi ko ba? Dapat mo sila. Hindi na ako. Kamu ba? Pag anong na yung mga G? Ha? Sabi? Nana. Vlog ba to? Live.